Welcome to this channel. Ating kikilalanin sa presentasyong ito kung sino nga ba ang patron saint of Holy Souls in Purgatory. At bakit siya? Ano ang nakatagong kasaysayan dito? Si Nicolas ay ipinanganak noong September 10, 1245 sa bayan ng Sant'Angelo sa Italy. Siya ay naakit ng Augustinian religious order sa murang edad pa lamang, Matapos marinig ang isang sermon mula sa local superior nito tungkol sa vanity of the world na kung saan ang mga tao ay masyadong nahuhumaling sa kalakaran ng mundo. Nasa kalapit na bayan lamang ng Tolentino ang komunidad ng religious order na ito. Labing apat na taon siya nang pumasok sa congregation na may basbas naman ng kanyang mga magulang. Lahat ng klase ng trabaho ay ginampanan niya sa komunidad mula sa mga pinakamababa at masasabing hama. Naging matiaga, matiisin at wala siyang naging reklamo. Makalipas na mag-aral ng mga siyam na taon, inordenahan na siyang maging pari. Si Nicolas ay isang banal na tao at bukal sa loob ang pagiging mapagkawang gawa. Madalas siyang mag-fasting, mag-practice ng self-mortification at gumugol ng mahabang oras sa pagdarasal. Nagkasakit siya ng malubha dahil sa kanyang way of life na ito inutusan siya ng kanyang mga superiors na kumain ng kaunting karne dahil hindi siya kumakain nito. Ang kadalasang kinakain niya lang ay tinapay at gulay. Nang siya ay sumunod, lalong lumala ang kanyang karamdaman at nabingit pa sa kamatayan. Taimtim siyang humingi ng tulong sa mahal na inang berhen. Ito ay nagpakita sa kanya na kasama si Saint Augustine, ang founder ng kanilang congregation, at ang ina nitong si Saint Monica sinabi sa kanya ng mahal na inang berhen na siya ay nasa puso ni Jesus. Pinayuhan siya nito na kumain ng kaunting tinapay na binasa sa tubig at siya ay gagaling. Nang ginawa nga niya iyon siya ay gumaling. Sa ganitong paraan, tila ito ay pagsang-ayon ng mahal na inang berhen sa pagkain ng kakaunti ni Nicholas to mortify himself. Ito ang pinagmula ng pagbibles ng mga tinapay tuwing araw ng kapistahan ng santo, na siyang nagpapanumbalik ng kalusugan ng maraming may sakit. Kabilang sa pinakatanyag na kaso, ay ang tungkol sa future king of Spain na si Philip II, na walong taong gulang pa lamang noon. Siya ay gumaling mula sa napakataas na lagnat, matapos kumain ng isang bread roll na may blessing na ibinigay ng isang paring Augustinian. Wonder Worker of Charity din ang tawag kay Nicholas. Madalas siyang mamahagi ng mga tinapay sa mga mahihirap mula sa stock na para sa mga pari ng monasteryo lamang. Minsan nahuli siya at tinanong kung ano ang dala niya sa ilalim ng kanyang mantle o kapa. Sumagot siya ng mga bulaklak lamang. Ang mga piraso ng tinapay na kanyang tinatago-tago ay naging mga magagandang rosas nga. Sa isa pang pagkakataon, humiling siya ng donasyon mula sa isang simpleng pamilya na ang dami ng harina ay sapat lamang para matugunan ang kanilang pangangailangan noong araw na iyon. Binigyan pa rin siya ng ginang ng tinapay na para na lang sana sa kaniyang mga anak. Binasbasa ng santo ang ginang at sinabing nawa ang Diyos ng pag-ibig ay paramihin pa ang imbak na harina sa lalagyan nito. Mula noon ang ginang ay patuloy na gumagawa ng tinapay na hindi man lang nababawasan ang harina sa kanyang lalagyan. Sa monastikong buhay, ang jablo ay may partikular na galit sa pagdarasal. Ginagamit niya ang lahat ng paraan upang hadlangan ang banal na aktibidad na ito. Kung saan ang relihiyoso ay tumatanggap ng kalakasan sa pagunlad ng espiritual na buhay. Si Nicolas ay laging ginagambala ng jablo. Nandyan ang mga kakila-kilabot na hiyawan, samut-saring tunog ng iba't ibang hayop, tulad ng dagundong ng leon, pag-ungol ng mga lobo, at ang pagsirit ng mga ahas. Sa ibang pagkakataon, kakalampagin ang bubunga ng monasteryo. Sisirain ang mga tiles at shingles at binabasag ang kung ano-anong gamit. Hindi nagpapatinag si Nicolas. Minsan ang mga pag-atake ay mas direkta. Isang araw, ang espiritu ng kadiliman ay pumasok sa kanyang silid, sa ilalim ng anyo ng isang higanting ibon, at sa paghampas ng mga pakpak nito ay nabasag ang kanyang ilawan, na tanging nagpapaliwanag sa kanyang oratoryo. Nanalangin si Nicolas. Kinuha ang pira-pirasong nasira na ilawan, kanyang hiningahan at sinindihan. Nabalik sa dati ang ilawan na parang walang nangyari. Dalawang beses pang naulit ang ganitong senaryo. karaniwan na siya ay bumugbugi ng jablo at iiwan ng halos wala ng buhay. Madalas siyang natatagpuan sa ganitong estado na walang malay at puno ng sugat. Halos naging baldado siya sa mga ganitong pisikal na pag-atake. sa sabihin ng Diablo na ang kanyang mga pagpipinitensya ay hindi kalugod-lugod kay Jesus at sa halip pasanin lamang siya ng congregation. Labis siyang nagdalamhati noon at waring nananalo ang jablo. Subalit nagpakita si Jesus sa kanya sa panaginip at siniguro sa kanya na ang lahat ng kanyang mga ginagawa ay kalugod-lugod dito. Ang kanyang pangalan ay nakatala na sa aklat ng buhay. Isa na naman itong pagkatalo ng jablo. Formal na tinukoy ng simbahang katoliko ang doktrina ng purgatorio during Nicola's lifetime sa ikalawang konseho ng layon noong 1274. Itinuturo ng doktrina na kapag ang isang tao ay namatay sa biyaya ng Diyos, siya ay dumidiretso sa langi, o kaya ay suma sa ilalim sa isang estado ng paglilinis na tinatawag na purgatorio bago ang pagpasok sa langi. Paano nayugnay kay Nicolas ang doktrinang ito? Sabado ng gabi noon, nagpapahinga na ang batang pari sa kanilang Augustinian Hermitage, malapit sa Pesaro, Italy, nang makarinig siya ng sigaw. Ang sabi, Nicolas, alagad ng Diyos, tingnan mo ako. Nagulat siya at lumingon sa direksyon ng sigaw at nakita niya ang isang figura na hindi niya ma-identify. Nagpatuloy ito sa pagsasalita. Ako ang kaluluwa ng paring si Peregrino di Osimo, na iyong kakilala at ako'y pinahihirapan sa purgatorio. Naparito ako upang humingi ng tulong sa paglilinis ng aking mga naging kamalian. Hiniling ng kaluluwa na mag-alay siya ng misa para sa mga patay, upang matulungan siya at ang iba pa, na patuloy na naghihirap sa apoy ng purgatorio na tumutupok sa kanila. May vow of obedience si Nicolas at may obligasyon siya sa linggong iyon na magsagawa ng conventional Eucharistic Mass sa monasteryo. Ito ang pumipigil sa kanya para hindi agad magawa ang hiling ng kaluluwa. Dinala siya ng kaluluwa sa isang lugar na animo malaking dagat. At napakaraming kaluluwa ang nandoon, ibat-ibang edad, kasarian at kondisyon. Kung magdadaos siya ng misa agad, marami ang kanyang mapapalaya. Kinaumagahan, sinabi ni Nicola sa kanyang superior, ang mga nangyari at pinayagan naman siya na magdaos ng requiem mass para sa mga namayapa sa loob ng buong linggo. Bukod doon, sinamahan niya ng taos pusong panalangin araw at gabi with tears of compassion. Makalipas ang pitong araw, bumalik ang paring si Peregrino upang pasalamatan siya para sa kanyang intercession. Ayon sa kanya, siya at ang marami niyang kasamahan ay tinatamasa na ang kaluwalhatian ng Diyos sa kalangitan. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, inalay na ni Saint Nicholas ang huling bahagi ng kanyang buhay Noong 13th century, sa pagdarasal at pag-aalay ng Misa sa mga kaluluwa sa purgatorio. Sa isang Misa, nagpakita sa kanya si Jesus at nagpasalamat. Itinakita sa kanya ang mga kaluluwang natulungan ng kanyang mga Misa. Nayugnay sa kanya ang 371 na Himala na kung saan 301 ay narehistro as authentic kasama na ang muling pagkabuhay ng tatlong tao na idinagdag na konsiderasyon sa kanyang canonization. Si Saint Nicholas ay namatay noong September 10, 1310. Ang mga labi niya ay iniingatan sa Shrine of Saint Nicholas sa Basilica di San Nicola da Tolentino sa lungsod ng Tolentino, lalawigan ng Maserata sa Marche, Italy. Ang kanyang body ay incorrupt. Saint Nicholas of Tolentino's feast day is September 10. Saint Nicholas, pray for us. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.